daw ba nangyari kay Tita Eva? Nako! Ayun, nagkaroon ng aksidente. Sumemplang sa motor. Bali ang buto sa balikat. Ha? Naaksidente si Tita Eva? Hindi. Yung anak niya, si Tupi. Si Tupi, yung kaibigan mo. Ayun, pinakailaman yung motor ng tatay, ginamit, inarangkada, sumimplang, bali ang buto. Kaya Joey, tandaan mo lahat ang sinasabi ko sa'yo. Mag-iingat ka sa mga ganyan. Delikado yan, ako. Opo, kuya. Pero sabi ni Tita Eva, huwag na tayo mag-alala kasi meron siyang kaibigan na gustong mamasukan sa atin. Ha? Paparating na yun. Nag-text sa akin eh. Siya nga pala, uya. Sumweldo na ako dun sa milk tea shop. Ayos! Congrats, bayaw! Pero, kuya, baka hindi mo na ako magbigay ng sweldo, ah. Kasi may gusto kong bilhin na camera, eh. Yung pang game streaming, tsaka malaki pala kita dun. Baka tsumaba ako. Tigil lang, bayaw. Pera mo yan. Ha? Pinaghirapan mo yan. Sa'yo yan. Tsaka, bayaw, hindi naman kita pinipersang magbigay dito sa bahay, eh. Ha? Kaya naman. Mas mahalaga sa kuya mo, yung ikaw, bayaw, ay magkaroon ka ng experience sa pagtatrabaho. Ha? Yun ang gusto kong mangyari. Yun lang naman ang kailangan ko, eh. Yung matuto ka sa mga responsibilidad mo. Tsaka ano ba naman yung... Bilang mo ako ng t-shirt na 300. 300? Bayaw, meron doon kailang bebang 150 lang yun. Yun na lang! Yumi. Oh, ang hilig mo kay Aling Bebang, ha? Ay, eto na, bayaw. Ay, pasok po. Hi, sir. Ah, good pasok evening po. Ako po si Janice, yung kaibigan po ni Eva. Ay, si Julian po, Julian. Hello po. Opo. Ah, tuloy po kayo. Sige po. Salamat po. Pasok, pasok. Tuloy lang po. Ito po si Joey, bayaw ko po. Kumain na ba kayo? Sabi po ni Eva, dalawa lang kayong pagsisilbihan ko. Hindi niya naman sinabing marami pala kayo. Ha? At hindi po ako marunong mag-alaga ng matanda. Hindi po ako caregiver. Sige po, ako na po. Baka gusto mo munang magpahinga. Galing ka sa biyahe, baka pagod ka. Kung ano-anong nakikita mo eh. Ay, joke lang po yung kanina. Pasensya na po. It's a prank, kuya! Palabiro lang po talaga. Ah, it's a prank! Sige, sige po. Sige ha, thank you ha. Opo. Bayaw. Bayaw. Ba't ba dikit ang dikit? Kasi, bayaw. Ano yung sinasabi niyang may mga tao dito na hindi lang tayong tao? Tsaka, may matanda. Anong matanda? Matanda, bayaw. Joey,
Hindi mo ba narinig sabi niya? Biro lang daw. It's a prank. Ha? It's a prank. No, bayaw. Bayaw. Maling prank yun. Hindi magandang prank yun. Bayaw. Bayaw. Tigilan mo nga yan. Kalalaking tao. Uy! Oh, Tita Ebs, hello! Ano, kamusta ka? Hi, Julian! Eto, nagpapagaling pa rin. Sabi naman ng doktor, madali lang gagaling ito kasi bata pa si Tope. Pero alam mo, Julian, ganun pala talaga, no? Pag nanay ka na, yung sakit na nararamdaman ng anak mo, ramdam na ramdam mo din. Parang ako nga yung may pilay sa balikat eh. Ramdam na ramdam ko yung sakit. Oo nga, Tita Ebs eh. Talagang ganun yata, no? Tayong mga magulang yung unang nakakaramdam ng sakit para sa mga anak natin. Nga pala, yung maid na ipapasok ko, si Janice. Masipag yun, pero pagpasensyahan mo na ha. Sakyan mo na lang. Sabi niya kasi, may third eye daw siya. Ano yun, Tita Ebs? Naputol. Ano ba? Ayaw naman eh. Bayaw, ano bang sabi ni Tita Ebs kay Janice, Bayaw? Ha? Ano? Ang totoo niyan, may third eye talaga ako. Pero dinededma ko na lang to kasi pinagtatawanan ako ng mga tao. Alam niyo ba kung anong ginagawa ko sa third eye? Pinipikit ko na lang to. Pero nilalapitan pa rin ako ng mga espiritu eh. Kasi ang akala nila, kinikindatan ko daw sila. Kasi Janice, hindi naman talaga kasi kami naniniwala sa mga ganyan eh. Hindi ibig sabihin na hindi ka naniniwala sa isang bagay. Hindi na ito totoo. Pero wag po kayong mag-alala. Kasi lahat naman po nung nakikita ko dito, mababait po silang lahat. Lalo na po yung matandang babae. Lagi niya po akong iningitian. At saka ang cute-cute niya nga po dahil meron siyang dimples. sige po kuya. Maghuhugas lang po ako ng pinggan, ha? Sige po. Excuse me. Sige, tutulungan ka na namin. Ito yung kusina namin. Halika. Oo, oh, no, dito. Oo, oh, dito lang. Okay lang, kuya. Ito lang naman po yung nababo. Ay, hindi kasi Janice, hindi mo kabisado itong bahay namin. Kaya igagayad ka muna namin, ha? Ito yung gripo. Yes. Yung gripo? Yes, kuya. Ayan yung gripo. Yes. Bayudita tapos family picture! Ito! Oh! Ano sa tingin nyo? Ano ulit ginagawa natin? TJ! Sila nga yung mga aplikante dahil pansamantalang kapalit ni Tita Ebs. Oh. I didn't know. May Baby Rocky, would you mind na i-help akong mamili sa kanila? Bakit ako? Kasi ganun talaga yung buhay. Pag meant to be kayo, nagtutulungan kayo, di ba? Right, right? Bakit naman? Eh kasi, ayoko na dumating pa tayo sa punto na sasabihin mo sa akin, bakit hindi mo kinukuha yung opinion ko? O, diba, Baby Rocky? Ganun ang buhay. Ganun ang friendship natin. Parang takoyak yan na pag sinubo mo at nainitan ka, iluluwa. Ako pipili! Sige. Mo para. Huh?
Hi! Anong name mo? Carlita. Carlita? Bestie, okay yung Carlita. Ang ganda ng pangalan! Carlita! Teka, teka lang ha. Paano mo namang nasabing okay yung Carlita, ha? Porket maganda? Ay, mabuti pa, bestre. Bumasi na lang tayo dun sa mga experiences nila. Sige. Teka, teka lang ha. Carlita, gaano katagal ka nang nagugupit? Actually, first time ko. Bilig tuloy naman. Tanggap ka na! Uy, teka nga. Bakit naman ikaw yung nagde-desisyon, ha? Hindi si bestre. Nako, bestre, sinasabi ko sa'yo, ha? Tuturuan mo pa yan. Mahihirapan ka pa. Pero, ikaw bahala, eh. Negosyo mo naman yan. Nag-kick there si Baby Rocky! Alam mo, you are the rock of my life! Sinong bestie mo doon? Asus! Nako! Ay nako, buti pa. Tignan na lang natin yung mga bio data nila. Akin na yan, patingin ako. Sige, tutulungan na nga kita. Ayun, nakita mo yan. Ay! Parang ito maayos to, oh. 10 years of experience, itong nasa dulo. Actually, siya yung pinakamatagal sa kanilang lahat, eh. Ay, ano nga po palang pangalan nyo? Jocelyn, tama? Oh, Jocelyn ho. Pero you can call me Joseph for short. And yes, tama ho kayo. 10 years na ho ako nagugupit. Bali, 5 years sa parlor, tapos 5 years naman sa bilibid. Bilibid? Hindi. Kriminal ka! Hoy! Kainaman ka naman. Naakusahan lang ng ganyan smuggling. Baby Rocky, wait lang. Parang diskumpiyado ako dyan. Wala akong tiwala dyan. Tanggap na gaho ako para kung hindi ako'y aalis na. Ay, saglit! Saglit lang. Bestre, yung napili ko na lang, si Carlita. Ayan. Testing natin. Saglit lang daw, ah. Ano ngang pangalan mo ulit, Miss? Carlita. Wow! Such a lovely name! May love ako sa'yo! Pero alam mo, maaaring makapasok ka sa salon ko, pero kailangan sample muna. Tama? Sure! Sino pong gugupitan ko? We're done! Presenting! Janice. Baka gusto mo, doon ka na sa kwarto ni Tita Eva matulog. Eh, hindi na kuya. Dito na lang po ako sa sala. Ang iingay kasi ng mamulto doon eh. Ha? Ang ibig ko pong sabihin kasi kuya, yung bintana po ng kwarto, malapit po sa overpass, eh marami po nagdadaan na sasakyan, di ba? Maingay po, baka hindi po ako makatulog. Bayaw, doon muna ako matulog sa kwarto mo. Tumigil ka nga. Janice. Kuya. Kasi tong si Joey, medyo matatakutin. Kaya kung pwede sana, kung pwede lang, ano? Iwasan muna natin yung mga usapang multo. Sige po kuya, pasensya na po. Mm-hmm. Pasensya na, Jania, pasensya. Ano pa? Kinakausap nga ako ni kuya. Bulong ka ng bulong. Ang kulit mo. Sige. Pero Janice, yung mga kwarto sa taas kasi kailangan mo rin makita para bukas, alam mo yung mga lilinisin mo, ano? Ha?
Sige, kuya. Ah, sige, sige. Okay. Tingnan ko na ngayon, kuya. Ah, sige. Tara. Sige. Pasensya na po. Sige lang. Tara, tara. Sorry okay. Po. Tara. Kuya, tara na po. Tara. Sige. Tara na. Kuya, hindi ko po alam yung mga kwarto doon sa taas. Kayo po mauna. Oo nga. Tara. Sige po. Sige. Oo nga, tara. Sige. Tara. Ano pa? Tara na. Hindi ako pumunta dito para makipag-away sa inyo. Nandito ako para kausapin kayo. Ha? Dito. Janice, pasok ka. Bukas din po. Lilinisin ko to. Sige, pero okay lang ba? Palitan mo na lang yung mga kobrikama. Tsaka yung mga punda ng unan, ha? Okay, kuya. Okay. Sige. Doon naman tayo sa kwarto ni Joey. Mm-hmm. Halika. Doon tayo. Ah, dito, Janice. Pasok ka. Ito naman yung kwarto ni Joey, oh. Sige po. Mm-hmm. Putol po yung ulo nung pako. Delikado po yan, kuya. Meron ba kayong tools? Ako na lang po mag-aalis yan bukas. Ako na pong bahala. Ano ba? Hindi kita kinakausap. Ay, sorry po. Ano naman kasi, Father? Wala ka na ng ulo. Dahil mo pa. Janice, anong sinasabi mo? Ano yun? Wala, kuya. Ang sabi ko, ako na pong bahala maglinis dito bukas, kuya. Huwag na po kayo mag-alala. Ako na pong bahala. Oh, sige. Malika na. Tara na. Oh, saan ka pupunta? Di ba ito kwarto mo? Bayo, natakot ako eh. Ikaw, Joey, kalalaki mong tao. Nagbibiro lang yun. Narinig mo naman, di ba? Biro lang. Sige, para malibang ka, di ba sabi mo nakabili ka ng bagong camera? Asa na? Patingin ako. Oo. Nana, patingin. Oh, kuya. Oh. Ito yun. Oo. Oh, itatry ko pa nga kung okay yung audio niya ni. Si Jazz, naalala mo? Oo. Oh. Siya yung nagsabi sa akin na mag-game streaming ako eh. Malaki kita eh. Nga daw. Sabi nga nila, malaki daw ang kita dyan. Pero Joey, ah, wag mo sanang pabayaan ang pag-aaral mo. Lalo na ngayon, malapit ka nang bumalik ng New Zealand. Opo, kuya. Kuya, babalik pa talaga ako dun? Diba, Bayaw, pag-usapan na natin to. Kailangan eh. Pwede pa naman kayong mag-usap ni Mincy sa video call. Tsaka Bayaw, pagka ikaw, nagka-edad ka na, nag-mature ka na, responsable ka na, pwedeng ikaw na bahala sa mga desisyon mo. Lahat ng gusto mong gawin, pwede mo nang gawin. Pero sa ngayon, kailangan mo muna sumunod kay kuya. Naintindihan kita, kuya. Ka na masyadong malungkot. Ha? Kahit naman wala ako sa tabi mo, kahit wala si Mincy sa tabi mo, lagi mo lang isipin, dito sa kwarto mo, marami kang kasamang nagbabantay sa'yo. Ito talaga si kuya, kuya! Thank you.
Dimples? Nanay? Leo? Ano? Okay ka lang? Oo naman. Hindi, naaawa ako sa'yo eh. Kaya dito ako matutulog. Sasamahan kita. Salamat, kuya. Alam mo naman ako, Bayaw. Kahit anong mangyari, hindi kita pababayaan. Andito lang ang kuya mo para sa'yo. Joey, hintayin mo akong makatulog ha, bago ka matulog. Okay? Sige, sige, sige. Eh kasi ako, Boss Mike, hindi ako naniniwala sa mga ganyan eh. Oh? Ako din. Kaya lang ito, Boss Mike. Kasi, naku, basta ang hirap i-explain. Oo nga, kahit ako. Iba yung pakiramdam. Totoo yan, Boss. Kasi nga yung nanay ko dati, niligawan ng tikbalang. Oo! Oh! Oo, oh, totoo! Well, di nga. Oh. Di nga, Tolsil ka? Oo! Oh. As in, tikbalang, ha? Oo! Oh, oh. Hindi ba, Tol, yung ano, yung ganun? Alam mo na, yung ano? Kapre! Hindi. Yung ano, mas maliit pa sa kapre. Kapre Junior? Hindi. Yung may sombrero. Kapre de Aguilar? Hindi. Yung mahaba ilong. Ah! Kapre de Mercury! Hindi. Alam nyo, dati meron akong third eye eh. Huh? Pero pinasarado kasi ayaw makita ng ghost. Hmm. Dapat nga, Pam, hindi mo pinasarado yung third eye mo eh. Oh. Para hindi ka nag-ghosting ng boyfriend mo. Ano ba? Ma'am, ano? Kumusta na? Saan ka pupunta? Eh, dinala ko na nga yung mga gamit ko. Sabi mo, samahan kita. Doon muna ako sa bahay niyo habang wala pa si Tita Ebs. Miss mo ako, no? Oo nga, baby. Alam mo, natatakot lang to kasi nga ayaw niya mag-isa sa bahay. Kasi nga, yung bago nilang maid, may third eye. Nakakakita ng ghost. Ah, eh hindi naman ako natatakot sa ghost. Mas natatakot ako sa ghosting! Ghosting! Gets nyo ba? Alam mo, Shelly, kanina nabigay ko na yung joke na yun eh. Nalay ka lang ng 5 minutes. Ito mag-alala, babe. Babantayan kita. Ah, ayan. Diyan ako naniniwala. Ang galing talaga magbantay nito si Shelly. Ewan mo dyan sa mga yan. Uy! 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 Alam mo ba? Ay! Ay! Ganda mo! Wow! Wow! Boss Mike! Wow. Boss Mike! Kaiba to, Boss Mike ah! Ganda! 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 Big night mo. Hi, boss. Oy. Hi, boss. Morning po. Morning. Morning. Morning po. Morning. Boss, ano pong mapaglilingkod namin sa inyo? Ito kasing kotse ko. Bigla na lang tumutugtog yung radyo. Tapos, biglang bumubusina. Hmm? Tapos, bigla-bigla na lang yung ilaw umiilaw. Hmm? Kahit wala nagkukontrol. Boss! Ano yung tasunod ng kotse, boss? Parang napupusis! Sinasabihan! Oo, boss! Tumigil nga kayo. Para kayong mga hindi mekaniko eh. Oo nga. Baka yan eh na... Nabaha siguro yan, kaya ganyan. Ang totoo, nalubog ito sa baha. Kita nyo na. Oh. Mahal na mahal nung may-ari itong sasakyan na to. Sabi niya, alagaan ko raw. Ayan. Kasi, hinding-hindi niya to kayang iwanan. Mm. Ngayon, nasa na po yung may-ari? Kasamang nalubog sa baha. Ha? Kaya binenta sa akin to na mura. Relax ka lang. Mahangin lang talaga sa labas. Ano yun? Hmm. Ah, ganun ba? Nagulat lang, babe. Ang
cute-cute mo talaga eh, no? Nagigigil ako sa'yo eh. Huwag ka nang matakot. Anong bahala sa'yo? Hmm? Sige, sige na, kain na tayo. Nagulat lang talaga ako. Nagulat lang ako. Oh, Janice! Nandiyan ka na pala. Kuya, pasensya na. Natagalan ako. Janice, si Shelly, girlfriend ko. Hi, ma'am. Janice po. Hello. Ang bango naman ni ma'am. Amoy pulbos. Babe, kaya na. Kaya na. Oh, sige, sige. Aina. Babe, hindi ako nagpupulbos. Babe, baka naman amoy pulbos lang kasi yung pabango mo. Babe, hindi mo naiintindihan eh. Nung bata ako, hindi ako pwedeng magpulbos kasi allergic ako. Nagkaroon pa nga ako ng asthma noon eh. Yung taong naglalagay sa akin ng pulbos, yung lola ko na namatay. Naalala ko nag-aaway pa nga sila ni mami noon kasi kahit na bawal, nilalagyan pa rin ako ni lola ng pulbos para daw mabango ako. Alam mo, wag mo na isipin yan. Ha? Tama na yan. Tama na yan, babe. Ha? Burahin mo na yan sa isip mo. At na-miss kita. Kaya nga dito. Amoy nga. Hmm? Hmm? Namiss kita! Babe? Amoy pulbos nga. Oh? Babe, hindi nga ako nagpupulbos! Hindi ako nagpupulbos! Gusto mo samahan si Joey sa parto niya? Kasi nag-aalala ako sa kanya, matatakotin yun. Halika lang, samahan natin si Joey. Halika, tara! Ha? Okay ka lang? Oo. Okay ka lang, ha? Napakahirap talagang magkana! Galit na ako! Ano, wala pa din pala? Naku, kailan ba kasi babalik si Eva? Oo nga. Sabi niya, paggaling ng anak niya, kailan pa yun? Hindi ko alam kung kailan mangyayari yun. Kaya kumakahanap ng kapalit ni Eva. Dalawang araw na kaming sarado! Hi, guys. Oh, TJ! Ikaw yan? Sino to? Wait, let me check. Hindi ako yan. Sino yan? Ay! Oh, Jocelyn pala yun, oh. God. Pwede nagawa akong umuwi. Ay, hindi. Bakit na napauwi nung isang araw? Ha? Eh, di ka sabi niyo, saglit lang. Based eh, total nandito na siya, bakit hindi mo pa subukan, di ba? Kaya nga, mag-decide na ho kayo dahil marami pa ho akong interview ngayon. Oh, siya. Sige, bibigyan kita ng chance. Pero, bigyan mo muna ako ng sample. Ay, sino ho ang aayusan ko? Hoy, naku, tingnan niyo ako ah. Ayoko. Tama na yun, ayoko na. Bagay sa inyo, pag hindi pa naman kayo benekan ng asawa ninyo. Ayan! Tapos na siya! Ma'am! Kumusta po yung gawa sa inyo? Tingnan niyo, ma'am. Wow! Ganda ko nga! Pero teka, parang hindi naman ako maganda. Ha? Ano? Ay, ang ganda ko nga! Ang galing mo talaga, my baby Rocky! Woohoo! Will you marry me? Ano? Asya! Oh!
Kamusta yung kotse? Okay na ba? Oo! Okay na! Di ba, Andy? Good. Okay na, boss. Okay na to. Ay, naku. Ayan, ayan! Mga sinungaling kasi kayo. Hindi nyo pa naayos, no? Ayusin nyo na yan. Kinukulit ako ng customer. Kina! Andy! Boss! Kala kong tapos na? Huwag kayong aalis sa shop, bakit hindi nyo tatatapos to, ha? Shock! Sumabo ko! Sumabo ko! Hindi! Huwag to! Sumabo ko! Ano ba to? Ay ko! Janice! Janice! Ba't naman dyan ka lang lalagay ng sampay sa hagdan? Kuya, kuya, sorry, sorry. Pinatutuyo ko lang. Nagluto po kasi ako nung sinigang eh. Alam ko pong paborito niyo yon. Sorry po. Ano sabi mo? Paborito ko nga yung sinigang, pero paano mo nalaman? Nasabi niyo po sa akin nung isang araw. Ah, sige kuya, kain na kayo. Nasabi ko? Babe, Tira naman! Ano ba yan? Ay, Joey, Joey! Sorry! Pasensya na! Patutuyuin ko lang. Ay, ma'am. Sorry po. Sige, salamat po. Kunin ko na po yung sinigang. Babe, sa tingin mo, kung nandito ka naman sa bahay, tingin mo kailangan pa natin si Janice? Eh, babe, ako kaya ko namang tumulong. Pero yung mga labahin, plancha, linis, feeling ko kailangan ng tulong ng iba. Willing ako maglaba, magplancha at maglinis ng bahay, ah. Eh, pala eh. Eh, di mabuti. Sakto, oh. Matututo pa si Joey sa mga responsibilidad niya. Responsibilidad ba o natatakot kayo? Itong mati siya. Kami? Kuya, yung sinigang. Excuse me po. Sige, kain na po kayo. Kain na, babe. Kain na. Beo, kain na. Sugat na naman. O, Joey. Ano ka na? Sarap. Babe, gantong-ganto yung sinigang ng nanay ko eh. Janice? Kuya? Saan ka natutong magluto ng gantong sinigang? Yung totoo po, kuya, hindi po talaga ako marunong magluto ng sinigang eh. Meron lang pong nagturo sa akin yung matandang babae. Oh, tika muna. Ito na nga eh. Dalam. Yan. Yan o. Oh, Shop! Oh! Kamusta yung kotse? Okay na ba? Oo! Okay na! Di ba, Andy? Good. Okay na, boss. Okay na to. Ayan, ayan! Mga sinungaling kasi kayo. Hindi nyo pa naayos, no? Ayusin nyo na yan. Kinukulit ako ng customer. Kina! Andy! Boss! Kala kong tapos na? Huwag kayong aalis sa shop. Bakit hindi nyo tatatapos to, ha? Shock! Sumabo ko! Sumabo ko! Hindi! Huwag to! Sumabo ko! Ano ba to? Aray ko! Janice! Janice! Ba't naman dyan ka lang lalagay ng sampay sa hagdan? Kuya,
Kuya, sorry, sorry. Pinatutuyo ko lang. Nagluto po kasi ako ng sinigang eh. Alam ko pong paborito niyo yun. Sorry po. Ano sabi mo? Paborito ko nga yung sinigang, pero paano mo nalaman? Nasabi niyo po sa akin nung isang araw. Ah, sige kuya, kain na kayo. Nasabi ko? Babe, Uy! Tira naman! Ano ba yan? Joey, sorry. Pasensya na. Patutuyuin ko lang. Ay, ma'am. Sorry po. Sige, salamat po. Kunin ko na po yung sinigang. Babe, sa tingin mo, kung nandito ka naman sa bahay, tingin mo kailangan pa natin si Janice? Eh, babe, ako kaya ko namang tumulong. Pero yung mga labahin, plancha, linis, feeling ko kailangan ng tulong ng iba. Willing ako maglaba, magplancha at maglinis ng bahay, ha? Eh, yun pala eh. Eh, di mabuti. Sakto, oh. Matututo pa si Joey sa mga responsibilidad niya. Responsibilidad ba o natatakot kayo? Kami? Kuya, yung sinigang. Excuse me po. Sige, kain na po kayo. Kain na, babe. Kain na. Beo, kain na. Sugat na naman. O, Joey. Ano ka na? Sarap. Babe, gantong-ganto yung sinigang ng nanay ko eh. Hmm? Hmm. Janice? Kuya? Saan ka natutong magluto ng gantong sinigang? Yung totoo po, kuya, hindi po talaga ako marunong magluto ng sinigang eh. Meron lang pong nagturo sa akin yung matandang babae.